Sige po, tayo po muna ay tumayo, tayo po manalangin sa Panginoon. Hallelujah. Purihin kayo, Diyos. Hallelujah. Yes, O glory. Diyos sa sa langit na may likha ng langit at lupa, kami po ay muling dumudulog sa inyong mahabaging trono upang ipanalangin uh, ipanalangin aming Panginoon sa gabing ito. Tunga mo po, Lord, ang inyong lingkod na makapagbigay ng mensahe na nagmumula sa inyo. Mga sabi, Panginoon, Lord, mayroong mga uh, impact, Panginoon, at mayroong uh, magiging resulta sa bawat makaririnig nito, Diyos. Tulungan mo, Lord, na yung mensahe mo ay naaayong Panginoon sa pangangailangan, ng iyong mga anak na narito sa gabing ito. Salamat po, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen. Sige po, tayo po lahat ay eh, makakaupo. Amen. Sige po, ngayon po ay magpapatuloy tayo ng ating uh, mensahe ng Panginoon sa ating, uh, baka ito, yung ating uh, serious message na alab. At ipagpatuloy po natin na yung mga na sundan na natin ng mga una at naway marami tayong natututunan. Amen. Thank you nga pala doon sa pagdalo sa ating anibersaryo, sa pakiisa, sa ating uh, pasasalamat sa Diyos at uh, tumabot tayo sa nakalimang anibersaryo na po tayo. Amen. Sige, pagpatuloy po natin yung ating uh, next slide. Yan na po yung mga natapos natin. Bakit mahalaga sa Panginoon na tayo ay mag-alab o yung mag-init yung ating pananampalataya? Paano natin mapapanatili ang alab ng pananampalataya ng pangalawa? Nung pangatlo pong linggo, yung ano yung pumapatay sa alab ng ating pananampalataya? Ngayon po yung pag-uusapan natin, ang kahalagahan ng pagkakaisa para mapanatili yung alab ng ating pananampalataya. Amen. Alam niyo po, Maraming beses na po tayong tumalakay tungkol sa salitang pagkakaisa o minsan yung uh, teamwork o yung pagtutulungan. Pagtutulungan. Amen. Sabi nga po next slide, sabi po ng isang uh, Publius uh, Publius Cyrus, where there is unity there is always victory. Kapag meron daw po laging pag may pagkakaisa, meron daw po laging tagumpay. Tama po ba 'yon? Tama, di ba? Talagang kapag tayo po ay nagkakaisa, nagtutulungan tayo, nagiging matangwan. Kahit saan mo dalin yung salitang pagkakaisa, ay tagumpay talaga yung ibinibigay nito para sa atin. And Kasi yung po yung ano na, yung kasi yung pag-uusapan natin ngayon, paano itong pagkakaisa, ikukonekta natin dun sa pag-init ng ating pananampalataya. Paano, ano yung kahalagahan nito? Diba? Yung, yung salitang pagkakaisa. Ang sabi nga po ng salita ng Diyos, next slide, sa awit 133 verse 1, napakaligaya at kahangahanga sa ating pagmasin ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Tingnan niyo po ito, no? Sabi raw po kapag tayo daw po ay nagsasama-sama, nagkakaisa, diba? napakasaya raw at kahangahangang tignan. Diba? Pag nakikita mo nga naman, diba? pag nagtutulungan yung bawat tao, at uh, nagkakaisa, napakaganda. Diba? Katulad, di ba, nausa sa mga probinsya yung bayan niha na tinatawag natin. Yung di ba, nagtutulong-tulong, bubuhati. Di ba, napakagandang tignan eh. Ganon din talaga nakita nyo ang sinabi ng Diyos. Kapag nakita niya pala yung mga magkakapatid, tayo po magkakapatid sa pananampalataya, nagsasama-sama, nagkakaisa, sabi niya, natutuwa ang Diyos. Di ba, natutuwa. Kaya nga, yun po yung napakaganda na kapag lagi tayong nagsasama-sama, Diba? Sa ma ating paglilingkod sa ating Panginoon. Kaya nga po, ito po na nani naniniwala po tayo na mayroong ano to, no? Mayroong uh, kahalagahan ito doon sa paglilingkod natin sa ating Panginoon. Una, ipapakita ko po rito yung pong, ano, no? yung uh, tignan po natin yung mga mananampalatayang ang nagkakaisa. Ayan. So, unang mga simbahan, ito po yung ano, no? Ginawa, no? pagkatapos po ni Jesus ay umakyat sa langit, ito po yung ginawa nila Pedro, nila Juan, nila Santiago, yung mga alagad ng ating Panginoon, di ba? Ito po yung ginawa nila. Sabi sa gawa 2.1 hanggang 4, nagkatipon silang lahat sa isang lugar nang sumapit ang araw ng Pentecostes. Walang ano anoy may ingay na nagmula sa langit, na tulad ng ugong ng malakas na hangin, at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. Next slide. May nakita silang parang mga dilang apoy na po sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika ayon sa ay pinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Tignan niyo po rito, di ba? Yung possibility kasi, nung, yung po yung senaryo po nito, balikan natin sa gawa uno na si Jesus ay umaklat na po sa langit. At sabi ni Jesus, di ba, na umaklat sa langit sa gawa 1.8, sabi niya, maging saksi ko kayo sa Judea sa Samaria, Diba, hanggang sa dulo ng daigdig. Siyempre, pagkatapos noon, itong mga alagad ng ating Panginoon, tignan nyo po ah, nawala na yung, si Rab yung Rabbi, yung Jesus Christ, yung nagtuturo sa lang, sila. Ang nangyari na kita nyo, naghiwalay-hiwalay na ba sila? Sabi ba nila Pedro Santiago, sige, magkanya-kanya tayo. Total, wala na yung Rabbi, wala na yung ating guro, magkanya-kanya na tayo. Wala nang mag sa kanila eh. Pero ano ginawa nila? Di ba nang -ano sila? Pumunta sila sa isang lugar. Nagsama-sama sila. Hindi, hindi nila inisip na sige, kaya punta ka na rito, balik na tayo sa mga dati natin. Kaya, hindi. Nagsama-sama sila at nandito sila sa isang lugar, nagkaisa sila, nanalangin sila roon. At yung nangyari nga po, ayan, yung pinakamaganda dyan, nakita natin, kapag nagkakaisa, yung kanilang pananampalatayan, nagtutuloy-tuloy. Kaya nga sabi rito, meron na puspos sila ng banal na espiritu. Di ba, may parang mga apoy doon sa kanilang mga ulo. Ang sabi nga ng iba, nung nakakita sa kanila, nagtataka kasi sila, siguro misa nakakakita kayo sa simbahan ng mga ano, no? Misa yung nagsasan, nag-speaking in tongues. Ganun sila. Di ba, iba-iba yung lahi sa kanila, di ba, nung, nung, panahon noon, di ba? Iba-iba yung mga lahi na nandiyan, eh. Di ba, may mga Palestino, may mga Hudeya, may mga Hudyo. Iba-iba yung mga nandiyan, pero nagtaka sila, bakit sinasalita nila yung lahi nila? yung salit yung salita nila. Kasi napuspos sila. Kaya dito makikita natin, kapag nagsasama-sama at nagkakaisa yung mga magkakapalit sa panan, merong nagiging bunga, nakita natin yung pananampalataya natin, mas lalong nagiging mainit na nagiging maalab. Pero tignan nyo, kapag hindi nagkakaisa, next slide, ito yung nangyayari. Sabi rito sa unang Korinto, 1.11, Jesus onse, mga kapatid, ako'y nakikiusap sa inyo sa pangalan ng ating Panginoong sa so Kristo. Magkaisa kayo. Gusto niya magkaisa tayo. Pero sabi rito, huwag, kayo, uh, huwag maging sa pagkaunawa at pagpapasya. Sapagkat ibinalita sa akin ng mga kasamahan ni Chloe na kayo raw ay nag-aaway-away. Ganun kapag hindi nagkakaisa, nagkakaaway-away. May kanya-kanyang mga, may kanya, kanya mga prinsipyo, may kanya-kanyang mga pananaw sa buhay. Pero yung mga alagad, pinakita natin kanina, nagkaisa sila kahit magkakaiba yung kanilang mga uh, aba, galing sila sa ba parang sa lugar na alimba, dito sa lugar natin, galing ng Bisaya, ng Pampanga, galing ng uh, nando sa mga Ilocano. Pero nagkaisa sila ron. Pero sabi ni Christ, di ba, pag hindi nagkakaisa, nagkaroon ng pagkaaway-away. Amen. Kaya dito, yan po yung bibigyan natin ng punto ngayon at ito po yung pinakatalata natin na pag-uusapan. Next slide. Yan, sabi dyan, sabi sa mga gawa 2:43 to 47, ito po yung pinaka main verse natin ha. Introductory verse lang yung kanina. Dahil sa maraming himala at kababalaghan ginawa, ginagawa sa pamamagitan ng mga apostol sa Jerusalem, naghari sa lahat ang takot. Nagsama-sama ang lahat ng sumasampalataya at ang kanilang mga ari ay itinuring na para sa lahat. Next. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari at ang napagbilhan ay pinamahagi sa bawat isa ayon sa kanyang mga pangailangan. Araw-araw sila ay nagkakatipon sa templo at nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan na masaya at may malinis na kalooban. Next. Nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan sila ng lahat ng tao. At bawat araw ay idinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga iniligtas. Dito makikita natin, ito yung kasunod nung nang galing sila sa ano? Sa upper room. Di ba nung, nung, napuspos sila ng banal na ispiro, Tignan niyo po yung nangyari, di ba? Nung, nung pagkatapos nila, Rod, nung, ang, nangyari yung mga bagay yun, nung nabautismo sila ng banal na Espiritu, nagkaisa sila na ipagpatuloy yung sinabi ng Panginoong Isokristo sa kanila na sila ay maging saksi doon sa iba't ibang lugar. Kaya nakita natin dito, diba, kapag tayo po ay nagkakaisa, ipinakita dito na merong, merong mga nangyayari at merong mga, yung pananampalatayan natin nagtutuloy-tuloy. Di ba? Iyon po yung nagtutuloy-tuloy. Kaya iyon po yung mga na... Kaya nga po, pamamagatan po natin yung ating pag-uusapan ngayon, pagkakaisa ng mga mana ng palataya, pag-alab ng pananampalataya. Amen. Ibig sabihin, kapag tayo pala yung nagkakaisa, kasi ang pinag-uusapan natin, pag sinabi ko, siguro meron ako nakikita mga, mga bago, pag sinabi yung alab ng pananampalataya, yung init ng paglilingkod natin sa Panginoon. Yung ibig sabihin yung init na naririto ka 'di ba? Yung init na ibig sabihin yung nagtutuloy-tuloy ka na ikaw ay nagse sumasamba sa ating Panginoon. Yung po yung ibig sabihin po. Amen. Sa yung sa pinaka kaya nga po yung pag-uusapan natin, kapag daw po tayo ay nagkakaisa, nagkakaroon daw po tayo ng ano? na pag-init ng, uh, pag ng anim pala. Kaya ito pag-uusapan natin, paano bang ang pagkakaisa ay nagpapanatili nag-alab ng ating pananampalataya? Titignan natin ng mas malinaw at ano ba yung mga nang, uh, yung mga pangyayari pa makikita natin na ang isang pananampalataya ay naginit at ipinapakita ito sa pagkakaisa. Amen. Kaya dito kita natin. Kaya nga yung natin nating mga talata, di ba? Na kapag merong unity, merong victory. Kaya dito sa church dapat ganun po eh. Diba dito dapat wala hindi hindi tayo nagkaiiringan, dapat magkakaiba man tayo ng kultura, magkakaiba tayo ng estado ng pananat ng buhay, di ba? Magkakaiba tayo ng mga pamilya, iba-iba yung probinsya natin, pero dapat nagkakaisa tayo rito para kay Kristo. At kapag gano'n yung nangyari, magiging maganda, magtutuloy-tuloy yung paglilingkod, yung pag-alab ng ating panampalaya. Amen? Ito po yung mga pag-aaralan. Nawala ko ya. Yan. Naglobat. Amen. Sige, unahin po natin habang inaayos po nila. Yung una po natin, sabi rito, paano paano ta bang mag, nagkakaisa? Paano bang ang pagkakaisa ay nagpapanatili ng alab ng ating pananampalataya? Una po yung pagiging produktibo para sa kaharian ng Diyos. Amen. Doon na sa point number one, kuya. Yan. Pagiging produktibo sa, para sa kaharihan Diyos. Doon mo muna sa, sa definition ng produktibo. Ilang pas mo doon sa talata, kuya. Sige. Sige, isa pa. Kuya. Yeah. Isa pa ba? Doon sa mga definition mo. Na, ayan. Pag sinabi kasi productive, doing or achieving a lot, working hard and getting good result. Ibig sabihin to, sa, mala, sa mababaw na pananalita, kapag productive, ibig sabihin nagiging mabunga ka, ah uh, merong nagiging resulta yung bawat ginagawa natin. Diba? Yung bawat ginagawa mo sa church, meron dapat nagiging resulta yun doon sa buhay natin. Sabi ng sabi ng pag-uusapan natin, nagiging productive daw tayo kapag tayo nagkaka pag nagkakaisa tayo, merong resulta yung bawat ginagawa natin dito sa simbahan. Yung po yung isa point number one natin. ba? Diba? Kaya ito usapin to ng ministry, usapin ito ng talento na meron tayo. Yung talento para sa Diyos, yung pinag-uusapan natin daw. Basahin natin yung talata, balik mo kuya. Ang sabi ng Mateo 25, 17, Kumilos agad ang tumanggap ng liman libong sa laping ginto at ipinangalakal iyon, kumita siya ng liman libong sa laping ginto. Gayun din namang tumanggap ng dalawang libong sa laping ginto, ay kumita pa ng dalawang libong sa laping ginto. Ito alam naman natin, parables of the talents po ito. Hindi ito tungkol talaga sa pera. Di ba? Ang pinag-uusapan talaga ito kasi kaya nga parables eh. Di ba? Yung hindi siya talaga ano, ibig sabihin paghahalin tulad lang na ginagawa. Ang sabi ni Christ, Diba, ba? Meron daw po diyan manlalakbay, nagbigay siya ng isang 1,000, 5,000 at 2,000. Yung 5,000 at 2,000, ginamit nila yung kanilang talento. 'Di ba? Kaya ano ginamit nila yung talento nila, sabi nila, kumita, pag sinabing kumita siya ng liman libo, ibig sabihin, nagkaroon ng ano, 'di ba? Merong naging resulta yung ginawa niya, yung binigay sa kanyang 5,000, ipinangalakal niya raw 'yon. Meron siyang ginawa. ba diba? Alimbawa, o, parang ikaw, binigyan ka ng pera, binigyan ka ng libang-libong puhunan, ginawa mo, pinangalakal mo yun, ginamit mo yun, hindi ko alam kung anong negosyo ginawa mo, eh tumuburo yun. Ibig sabihin yung ginawa mo ngayon, parang ganito, kung i-apply natin sa buhay natin gano'n, binigyan ka Diyos ng talento, ginamit mo yung talento mo ngayon, halimbawa sa pag-awit, ngayon, kumita, ibig sabihin, nag nagkakaroon ng problem, maganda yung nagiging resulta, nung paglilingkod na ginagawa mo sa Diyos iba Yun yung ibig sabihin ito. Kaya dito, yung pagiging produktibo natin, nakita nyo, dahil itayo ay nakikiisa doon sa ginagawa natin dito sa church, lumalago yung ating pananampalataya. Amen? I kasi yun po yung ginagawa natin. Kasi sabi nga po ng Genesis 1.28, next kuya, isa pa, sabi yan, tandaan natin na nilikha tayo ng Diyos upang maging produktibo. Ang sabi niya, at sila'y pinagpala niya, sinabi niya, magpakarami kayo at punuin inyo ang inyong mga anak ng, ng mga anak ang buong daigdig at kayo ang mamamahala nito. Binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa tubig, sa mga ibon, sa impapawid at sa lahat ng mga hayop na nasa ibabaw ng lupa. Doon pa lang sa simula ng paglikha, gusto na ng Diyos maging productive tayo. Kaya nga yung Panginoon, ay yung sa lumang na natin kapag mga baog, di ba, ang considered nila ng mga ano eh, na mga marumi makasalanan eh. Diba? Pag, pag binasa mo yung Biblia, ganun, yung pag, ganun yung pagtingin ng mga, ng mga tao ng panahon nun. Kapag ikaw ibaog ka, di ba kaya nakita nyo, nung si Sarah, di ba talagang inaapi-api siya ni ano eh, di ba inaapi-api siya ni Hagar eh, yung asawa ni Abraham eh. Dahil kasi ano, naga, diba, dito nga nung di ba dito ngayon pinagtatalo ngayon si Ismael, tsaka doon si, ano, si Ismael, tsaka si Isaac. Kung sino ba talaga yung ano, yung tunay na inihandog, yung pinili ng Diyos. Si Ismael ba yung lahi ng mga Muslim? O si Isaac yung lahi ng mga Kristiyano? Eh kasi si Sarah nun, baog talagang hindi nanganganak eh. Kaya nun hindi maganda ito. Kaya makikita natin dito, kaya ang Diyos sabi niya, tayo, tandaan natin, nilighana tayo ng Diyos na maging productive. Hindi lang doon sa pagpapanganak, kundi doon sa bawat ginagawa natin. Ibig sabihin, kung merong binigay sa'yo na talento sa'yo, marunong ka sumayaw, dapat magagamit mo yan paano ka magiging produktibo doon sa bagay na yan. Kasi lahat naman tayo binigyan ng Diyos eh. Ano, kung ano man yung ginagawa mo dito sa church, dapat merong magiging magandang resulta yan doon sa iyong buhay. Hindi ka lang umaatin dito na walang nangyayari. Dapat merong mga nagbabago at merong nababago. Kaya yun yung sinasabi natin pagiging produktibo. Kaya makita natin yung pagiging pakikisa natin. Basahin po natin yung talata. Sabi dyan, Paano tayo magiging produktibo sa kaharian ng Diyos at mapanatili ang alab ng ating pananampalaya? Letter A, una, pakikisa sa paggamit ng ating mga talento. Basahin po natin yung ating ano. Ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at hindi nang isang bahagi lamang. Kung sasabihin ng paa, hindi ako kamay, kaya hindi ako bahagi ng katawan, hindi nga ba ito bahagi ng katawan? Next. Kung sasabihin naman ng tainga, hindi ako mata, kaya hindi ako bahagi ng katawan, hindi na nga ba ito bahagi ng katawan? Kung puro mata lamang ang buong katawan, paano ito makaririnig? Kung puro tainga naman, ang buong katawan paano ito makakaamoy? Next. Subalit hindi lagay ng Diyos ang bawat bahagi ng katawan ayon sa Kanyang kalooban. Kung ang lahat ng bahagi ay pare-pareho, hindi ang maituturing na katawan. Ngunit ang totoo, marami ang mga bahagi, ngunit isa lamang ang katawan. Dito makikita natin, yung ating katawan inihinin -in tulad ng Diyos dito sa katulad natin na nandito ngayon na mayroong kanya-kanyang talento. Di ba? Sabi nga po diyan, kung ang lahat ng bahagi ay pare-pareho, hindi yan maituturing na katawan. Halimbawa, yung katawan, siguro ako ako, puro kamay, wala akong mata. Di ba? Ano kaya itsura ko? O ano kaya itsura natin? O halimbawa, puro ko mata. Di ba? Ma-alien tawag doon, no? Di ba? Pero sabi niya, di ba, ngunit ang totoo, maraming bahagi, ngunit isa lamang ang katawan. Marami, meron akong kamay, meron akong paa, meron akong mata, di ba gano'n? Pero sabi nito nasa sa isang katawan lang. At hapang nasa sa isang katawan yan, nagkakaisa yan. Katulad nito, nagsasalita ako ngayon sa iyo, ano ginagamit ko ngayon? Ito aking bibig at gumagamit din ako ng mata para mabasa ko to at ginagamit ko rin yung aking kamay. at ginagamit ko rin yung aking paa. Kung isipin nyo nila kung puro kamay ako, paano ako makakapagsalita? Kaya nakita nyo kung paano, sabi ni Paul, uh, ino you know, niya, nagbigay sa ulit yung paghahalin tulad yan, mahilig sa ganun ng Bible eh. Diba nakita nyo, yung kamay, tinutulong, eh, itong kamay tumutulong para makapagsalita ako. Yung bibig yung nagsasalita. At yung mata ko, ginagamit ko para makita ko yung babasahin ko. At yung paa para makakilos ako. 'Di ba? Nagtutulong-tulong ito para yung sasabihin ko sa inyo, masabi ko nang tama. Ganon din po sa church. Meron tayong iba-ibang talento, merong merong nandoon, merong multimedia, merong tech, merong usher, merong kumakanta. Magkakaiba 'yon. Iba-iba sila nang ginagawa, pero nasa isang church lang sila, tumutulong sila para mapaganda, para maayos yung ating pagsamba. 'Di ba? Sabi natin, yung mga 'yon, yung pagkakaisa ng mga ito, nagiging produktibo, di ba? Nagkakaroon ng magandang resulta. Kaya nila ginawa, kaya nakita nyo, kapag merong ganong nagiging produktibo, di ba? Yung bawat isa sa atin, mananatili ka talaga. Kasi meron kang ginagampan ng tungkulin sa church eh. Hindi kang mawawala. Di ba? Hindi tayo mawawala. Kaya makita natin, yung pagiging produktibo natin, nagbibigay ng alab ng pananampalataya. ayon. Dog kasi gusto mo merong magandang resulta eh. Di ba? Merong magandang resulta yung mga ginagawa natin. Kaya sabi pa nga po rito, di ba kaya dapat yung bawat isa sa atin, sabi nga po rito, dapat yung pagbabahagi natin ng kaalaman doon sa isa't isa. Di ba? Kaya mahalaga po yan eh. Ano man yung mga ginagawa natin sa chart, isipin mo kagal, ano dapat yung magiging resulta nitong ginagawa ko na katulad umaatin kayo rito o meron kayong mga ministeryo. Di ba? yun yung, kapag, yung resulta nyo, yung pagiging produktibo, yun yung nagdagiging dahilan bakit ka nagtutuloy-tuloy sa paglilingkod sa Panginoon. Pero kung hindi mo iisipin yung bagay, hindi ka makikisa, okay na, hindi kahit na, okay na kahit hindi na ako umatin, okay na kahit wala ako dyan. Pero dahil nakikisa ka, yun yung nagiging dahilan bakit nagtutuloy-tuloy tayo sa pagsiserve sa ating Panginoon. Amen? Palakpakan nga po natin ng Diyos. Amen? Hindi lang pakikisa, number two, letter B pala, maayos sa pagganap na tungkulin. Ang sabi po ng talata, sabi dyan, next. Sa pamamagitan niya, ang buong katawan ay pinag-ugnay-ugnay. Tignan nyo, nasa Epeso na tayo ah Ginagamit pa rin ulit yung katawan. Di ba, maganda kasing example. Ginagamit pa rin ni Pablo yung katawan. Maganda kasing example. Kasi, di ba, magkakaiba ng ano, iba yung kamay sa paa. Pero tignan nyo yung ginagawa nila, nasa isang katawan lang, nandun lang sa isang purpose sila. Ganyan, ganyan niya inahalin tulad yung church tayo. Di diba? Ganyan na. Basahin natin. Sa pamamagitan niya, ang buong katawan ay pinag-ugnay-ugnay ng mga kasu-kasuan na mula rin sa kanya. At kung maayos na gumaganap ng tungkulin ang bawat bahagi, kung yung kamay nagagampanan na niya, yung tungkulin niya bilang kamay, yung mata, ganun din, yung tenga, sabi diyan, lumalaki ang katawan at pinapat, pinapapatatag dito ang sarili sa pamamagitan ng pag-ibig. I-apply na natin sa buhay natin. Kung gumaganap ng tungkulin si ate, si ate, si kuya, di ba? kung sila joan, kung gumaganap ng lahat yan, iba-iba man yung ginagawa nila dito sa church, sabi dyan, lumalaki yung katawan. Ibig sabihin, yung church nagiging matagumpay at sila lahat ng gumaganap ng na tungkulin, nagiging productive yan. 'Di ba? Merong nagiging magandang resulta yung kanilang ginagawa. Kaya ngayon, kung gumaganap sila, nandito sila, nagtutuloy-tuloy sila, nandito sila lagi sa church. Every Sunday, nandito dahil alam nila, meron silang gagampanan. Di ba? Kaya nga kung wala kang ginagampanan, misan hindi, kaya nagkakaroon ka ng misa ng isip, ay kahit hindi na ako umatin, kahit sa susunod doon. Kasi bakit? Well, hindi ka naging kabahagi doon sa kanilang, wala kang ministry, wala kang talento eh. Pero kung meron, makita mo, nakik naki, isa ka doon sa bahagi, iisipin mo yung bagay na yon. O hindi mo, wala ka man ministeryo. Alam mo na meron kang paglilingkod na ginagawa sa Panginoon. Hindi mo gagawin yung mga bagay na yon. Kaya dito, ang pinag-uusapan natin dito, yung pagpapanatili ng alam. Bakit kasi yung iba nawawala? Bakit hindi nagpapatuloy? Yun po yung pinag-uusapan natin. Kaya yung pagkakaisa, yung pagiging produktibo, iniisip mo na merong magandang resulta yung ginagawa ko pag nandito ako sa church. Amen. Kaya po yung, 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 pinag-uusapan natin. Dito Kaya dito sabi nga po rin na ito, na dapat ah, merong pong effort yung quality, yung paglilingkod na ginagawa natin. Yung mahalimbawa, kumakanta ka, dapat bibigyan mo ng effort at quality yun. Pinag-iisipan mo, pinag-aaralan mo. Hindi ka lang basta kumakanta. Ganon din yung mga tumutugtog. Kayo rin na naglilingkod sa Panginoon at pupunta rito, dapat pinag-iigihan nyo pagpunta nyo rito. Diba? Kung ano yung mga gagawin natin. Iba't iba man yung mga ministeryo, iba't iba man yung pinag dapat binibigyan mo ng pagpapahalaga ito. Diba? Kaya dito kasi pag binibigyan mo ng gano'n, yung paglalagan, pinag-aaralan, ibig sabihin, maayos mong nagagampanan na yung tungkulin mo. Ano ba yung tungkulin mo sa church? Ano ba yung bahagi mo sa church? Lahat naman tayo meron dito kahit wala kang ministeryo eh. Pag meron kang kapatid na nangina sa pananampalataya, o pag meron ka, nakita mo, ikaw yung tutuloy sa kanila. Diba? Hindi lang natin iniisip na meron kang ministry sa church. Amen. Kaya dito, yun yung makita dapat, dapat may effort at quality. Diba, ilagay natin doon sa mga cell leader. Halimbawa, dapat doon sa mga cell leader natin. Dapat kasi meron mga cell leader, basta't magtuturo na lang yan doon sa time ng ano. Diba? Hindi, hindi, hindi na nire-review yung ituturo nila. bawal diba? Walang effort and walang quality. Kaya makikita mo ang nangyayari, nauubos yung biyembro, nawawala. Bakit? Nakikita ng Diyos, hindi mo pinaghahandaan. Di ba? Pero pag pinaghahandaan mo yon, mananatili ka sa church. Bakit? Kasi alam mo, meron kang paturuan, alam mo, meron kang gagawin, alam ko, meron kang layunin sa Panginoon. Di ba? Kaya nakikita mo, ibig sabihin nun, nakikiisa ka doon sa programa at sa mga plano ng ating church. Amen? Ano pa yung kailangan pa yung next slide? Ayan. Sabi rito, sino sumulat nito? Kanina to. Sabi dyan, hello po, meron po, meron pala pong limang responses. If wala pong nadagdag or inactive still, pakasagotan na rin po, NA. Diba? Need po ng cooperation, leaders, thank you. Sino sumulat nyan? Ito si Jan? Diana, sino sumulat nyan? Ah, si Jasmine. Nandito ba diba si Jasmine? <laughs> Ayun pala eh. Hindi, inaano ko lang pala si Jasmine. Kasi si Jasmine kasi pag nag-a-announce, mga leader misa hindi sumusunod eh. Sabi ba, ang mga mananampalataya ay kailangan magtulungan sa isa't isa sa ministeryo. Dahil tayo ay kabilang sa isa't isa, nandun tayo sa isang katawan. Nandun ka sa bahagi ng Salt and Light Church. ba? Diba? Dahil tayo ay kabilang sa isa't isa, nakaka-apekto tayo sa isa't isa. Kapag hindi ka gumawa, na-apekto ang iba. At may responsibilidad na maglingkod sa isa't isa. Di ba? Kaya nga ang ang sabi ni Jasmine, need po ng cooperation. Di ba? Sabi nga yung pangalawa natin, maayos na pagganap ng tungkulin. Dapat kung ano yung tungkulin na nakaatang sa iyo, gampanan mo 'yon. Tignan mo pag pag ginagampanan mo 'yon, tignan mo pag leader ka, pag ginagampanan, sigurado 'yon, nandito ka lagi eh. Pag hindi mo ginagampanan, wala ka, tinata tinatamad ka na. Kaya minsan nakikita, sabi ko nga po sa inyo, Tignan niya ibang mga cell leader, wala nang handle na, cell group. Wala nang cell member. Bakit? Hindi nakikioperate. Hindi Di ba? Hindi nakikiisa, hindi gumaganap ng tungkulin. Amen. Kaya dito makita natin yung bagay na pinag-uusapan natin sa ating Panginoon. Amen. Isa pa natin na example, alam niyo po sa aklat ng mga gawa, lagi ko ginagawa, meron po ito nung sa gawa 6, 1 to 7, nung lumalago na po yung mga mananampalataya, ng ating Panginoon. Sige, iyan po yung talata, no? Mabilis to mag-guys mag siya, Eh, no? Bilib ba ko rito kay ano eh? Diba? Diba? Sa gawa 6-1 to 6, diba? Ikakwento ko muna bago dumating sa 7. Lumadami na po yung mga mana ng palataya sa iglesia. Doon yung siya, sila Pedro, si Pablo. Nagrereklamo ngayon yung mga ibang mga mana ng palataya. Sabi kasi, yung mga balo daw, napapabayaan na, sabi nila. Kaya ang sabi ng mga nagkaisa ngayon yung mga lingkod ng Panginoon, sabi nila, ganito gawin natin kasi napapabayaan yung mga balo, wala nang umagnagaasis sa kaso kanila. Pwede ba na magpumili tayo ng mga pitong lingkod na mga ngalaga doon sa mga materya, sa mga balo, at kami naman, ang gagawin namin kami sa mga spiritual na bagay naman kami. Yun sabi nila. Kaya nakita natin, doon sa church, merong pagkakaisa nagtutulungan. Kasi sabi nila, halimbawa parang dito, example natin, dito natin i-apply yan. Hindi ko na kasi nilagay yung mahaba sa yung talata. Eh. Dito halimbawa, nakita natin, mayroong iba natin dito na papabayaan na. Ah. kasi sa dami ng sa dami ng miyembro, naka na lang yung mga leader doon sa isang sa isang side. 'Di ba? Kaya sabi ng ganito lang, dapat ganito pumili tayo ng ganitong mga leader pa para sila mag-aalaga diyan kami rito. 'Di ba? Kaya nakita niyo po sa church, Tignan niyo po sa church mayroon yung kanya-kanya tayong departamento. Ang humahawak ng pera, yung finance team. Di ba? Tapos meron tayong mga board of trustees. Tapos meron tayong mga, meron kanya-kanya po, di ba? Sa kanila, ganun po yung ginawa nila. Pumili sila ng pito para ito yung mga ngalaga. Ang gagawin lang nila sa mga spiritual na bagay. Ako katulad ako, sabi ko sa board of trustees, sa mga ano natin, mga leader, hindi ako nakikialam sa pera. Bahala, sila bahala dyan. Sabi ko, Basta ako sa mga bagay na spiritual lang ako. ba? Diba? Ako pag ano lang, nakikita ng mga tatay, pumipirma lang ako pag mayroong mga ano. Pero hindi ko pinapakailaman yung mga plano dyan. Hindi ako nakikailaman kasi mahirap pag-usaping pera. ba? Diba? Kahit yung mga pamilya ko, ayoko isama dyan. Pagdating sa usaping pera dahil kadalasan yung nagiging problema sa charge pag pera. ba? Diba? Kahit yung mga, diba, yung mga, yung aking mga anak, aking asawa, kahit yung mga girlfriend ng aking mga anak, ayokong makasama dyan kahit doon sa mga kamag-anak, kahit yung pamangkin ko na si IC, ayoko na. Doon sa may namin. Kasi pag usaping pera, mahirap yan eh. Diba? Kaya yung inaano natin, diba? ako sabi ko sa mga espiritual lang ako, do iba sa mga material. Ganun, nakita nyo kapag may ganun, ang ganda ng nagiging resulta eh. Sa aklat ng mga gawa, ganun nangyari. Ito yung naging resulta oh. Patuloy na lumaganap ang salita ng Diyos. Pag ano, basahin nyo na lang sa bahay. Gawa 6-1-6, Yung sa taas nito patuloy na lumagana pang salita ng Diyos, dumami ang mga alagad sa Jerusalem, maraming paring hudyo ang naniwala. sa Magandang balita. Nag naging productive sila. Naging maganda yung resulta nung pagkakaisa nila. Oo nga, no. Kasi dati napapabayaan yung iba, hindi na nakakapangaral yung mga dapat mangaral. Kasi sila rin nag sa kaso doon sa mga balo eh. Kumbaga sa ano, parang pagod na sila, hindi na nila kakayanin lahat eh. Pero dahil nagkakaisa yung merong kanya-kanyang mga tungkuling ginagampanan at ginagampanan na maayos, nagiging matagumpay yung church. Amen? Kaya nakita nyo, sa so church natin, ba, diba, hindi naman sa pagmamalaki, di ba? Nakita natin, alam ng mga leaders natin, marami tayong departamento rito. May kanya-kanya tayo, hindi tayo nagkakaroon ng mga overlapping ng mga trabaho natin. Kaya natin, unti-unti, ang Diyos ang gumikilo sa atin para patuloy din na na magdumami mag yung mga maipanalo natin sa ating bang, Panginoong Kristo. Amen? Sige nga po, palakpakan natin ang Panginoon. Yan po yung uta natin. Sabi rito, kapag tayo ay mayroong pagkakaisa, nagiging produktibong krisyano tayo at nananatili ang alab ng ating pananampalataya. Kaya nagbubunga ito ng number two, pagiging matured Christian. Ayan. Pinag-ugnay-ugnay ko na po yan. Diba? Kapag nag merong mga end result yung ginagawa natin, nagiging matured Christian tayo. Basahin po natin yung talata. Ang sabi dyan, ginawa niya ito upang ihanda sa paglilingkod ang lahat ng mga hinirang upang maging matatagang katawan ni Kristo. Hanggang makarating tayo sa pagkakaisa ng pananampalataya at pagkilala sa anak ng Diyos at maging ganap. Yung, pag, yung word na ganap, yun yung pagiging matured ng ating pagkatao ayon sa pagiging ganap ni Kristo. Isa pala sa mga pwedeng maging dahilan o dahilan na uh, para yung pagiging mag-church Christian natin ay yung pag-alab ng ating pananampalataya. Amen. Tignan natin yung definition ng maturity. Sabi dyan, next slide, kuya. Maturity is the state of being fully developed or adult. Yung pagiging mature daw, yung fully developed na siya. Di ba? Kasi, yung Tagalog nga, yung kuya, para mas malinaw. Sige, next slide. Ano? Ba, diba? ang maturity ay isang hindi isang bagay sa edad, 'di ba? Kaya pag sinabing mature, hindi 'yun usapang usaping 'yung edad katulad natin, 'di ba? Yung mga may edad na rito. Hindi ibig sabihin kapag matured na 'yung edad, 'di ba? Yung medyo may medyo edad na, may puti na 'yung buhok, uh, mga senior na, hindi ibig sabihin matured Christian na 'yon. Kasi sabi rito, ngunit sa halip kung paano mo pipiliin na tumugon at tumugon sa iba't ibang sitwasyon ng buhay. Ganun pala, ang maturity pala, kung paano ka tumugon doon sa sitwasyon ng buhay. Kaya misa, may nakikita nyo, di ba? Mayroong mga bata, mga bata pa, matured na mag-isip. Kaya pala yung maturity, nakadepende yan kung paano ka mag sa buhay. Kasi mayroong mga matatanda na sa edad, hindi pa rin maano mag sa buhay, eh, no? Hindi pa matured, eh. Di ba? Kaya hindi yan upasapin na yung edad o kaya yung itsura ng muka. Kasi minsan depende sa itsura ng muka yung edad eh. Di ba? Kasi tignan nyo yung mga foreigner, di ba? Tignan nyo yung mga foreigner. Tinitignan ko yung mga basketball player. Tignan nyo yung mga basketball player, di ba? Ano, medyo mature yung mga muka ng mga foreigner, no? Katulad niya, alimbawa, sila Yanis Antipo, sila Nicole Kojic, ang lalaki niyan. Mga 20 anos lang mahigit yan. <laughs> di ba? Pero tignan nyo yung mga mukha nila, mukhang 40, mukhang 50 na eh. Pero tayo mga Pilipino, tignan nyo yung mga mukha natin, di ba? Si ate Redelin, di ba? Redelin lang, this size ka pa lang, no? <laughs> mukha 16 years old. Hindi nakita na, pero hindi po ganun yung maturity, ha? Hindi ganun ang maturity. Ang maturity raw, kung paano ka tumugon sa sitwasyon. Sabi rito, ito ay mahalagang antas ng pag-unlad ng kaisipan, o karunungan na may kinalaman sa lahat ng bahagi ng buhay ng isang individual mula mismo sa kanilang pag-uugali sa kanilang kaugnayan sa iba. Amen? Kaya yun daw po yung matured. Kaya yung matured Christian, hindi yan nakadepende kung matagal ka na rito sa Salt and Light Church o sa Beautiful Temple. Hindi forget 20 years ka na rito, Christian ka na. Depende yan kung paano ka nga po, ano? Kung paano ka mag Pumili o tumugon sa iba't ibang sitwasyon ng buhay. Yan, kaya tandaan nyo, dito mo mamalaman kung matured Christian ka na o hindi. Kung paano ka dumi. Tignan natin yung mga susunod natin. Talata. Next slide. Habi Diyan Hindi yan tama, kuya. Ang bilis mo magpindot. Sino ba yung nandyan? <laughs> Una, yung letter A nakikiisa sa mga programa at plano ng church. Yung isang matured Christian daw, nakikiisa sa mga programa at plano ng church. Hello? Nakikisa po ba tayo? Diba? Yun din yung masasabi natin, matured Christian. Basahin po natin yung talata. Okay. Pwede na. Ayan. Sabi sa mga gawa 246 to 47, ito po yung kaninang binasa natin. Ha. Ah. Nakita niyo po, pagkatap, tignan niyo po yung mga ginagamit natin talata. Yung sunod-sunod. Ah. Galing sila dun sa upper room. Nung sila yung nabautismuhan ng banal na espiritu. Diba? Ito ngayon yung ginawa nila, ito kasi yung mga programa ng church araw Araw-araw sila'y nagkakatipon sa templo at nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan na masaya at may malinis na kalooban. Nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan sila ng lahat ng tao at bawat araw ay dinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga nililigtas. Tignan niyo po yung nangyayari, di ba? Kapag yung isang matured Christian nakikiisa dun sa mga gawain ng church, di ba nakita natin, 'Di ba? Tignan niyo po, nakita natin nag-mature. 'Di ba? Pag sinabi nakikisa kung ano ba 'yung ano ba 'yung programa at plano ng church, 'di ba? May, kaya nakita niyo meron tayong laging mga announcement. Tignan mo, kapag doon sa lahat ng announcement nakikisa ka, nakita mo magma-mature ka sa pananampalataya. 'Di ba? Magma-mature ka sa pananampalataya. Kasi bakit? Nakikisa ka eh. Diba? Subukan mo, huwag kang makiisa. 'Di ba? Pag mayroong mga sinabi ng announcement, isa lang gagawin mo ron. Ang tagal mo, nang magma-mature ka kaya lang matagal. Kaya nakita mo minsan 15, 20, 10 taon, 5 taon ka na, hindi ka pa rin ganoon ka-mature. Bakit? Kasi kaya makita nyo, yung salitang pagkakaisa, kapag ikaw ay nakikiisa doon sa mga plano at programa, makikita mo yung alab ng iyong pananampalataya mananatili at lalago at lalago yan. Subukan mo wag kang makiisa ron, kahit isa ron, makita mo hindi ka na makikita rito sa church. Bakit hindi ka hindi ka nakikisa ko ano naman yung mga plano at programa eh. Di ba? Kaya nga yung maturity hindi na po, hindi nangyayari. Kaya nakita nyo, ang maturity wala yan sa edad. Hindi forget nakita mo na matanda na o kaya matagal na rito ay mature. Hindi. Tignan mo kung paano sila mag-decide sa buhay nila bilang isang kristyano. Tignan mo kung paano sila magtumugon. Di ba yun yung sinabi natin ng maturity? Di ba? Doon mo makikita. Hindi lang sa ano yun ha? Hindi lang about Christian ano yun ha? Spiritual na bagay. In any ano, sa, sa sitwasyon ng buhay natin, sa buhay natin bilang isang tao, tignan mo pa, kung paano mag ng isang tao. Di ba? Kung matured na o hindi. Amen? Kaya po yun yung nakita yung pinakauna natin. Pangalawa, next slide ko yan. Ayan. Ay, sino ba yun? Ang bilis ah. Yan. Sumo, yan. Letter B. Sumunod, sumusunod sa mga itinuturo ng mga lingkod ng Diyos. Amen? Basahin po natin yung ating talata. Yan. Sabi dyan, inilalaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol. Magsama-sama bilang magkakapatid, magsalo-salo sa pagkain ng tinapay at manalangin. Amen. Dito, para maging mature yun daw po tayong sumusunod sa mga itinuturo ng lingkod ng Diyos. Tignan niyo po sila, oh. Kapag yung mga apostol nila, yung mga una, sila, pa, sila Pedro, sila Pablo, tignan niyo sila, inilalaan nila yung kanilang sarili upang matuto sa turo ng kanilang apostol. Ganun po yung mga unang mananampalataya, eh. Alam niyo, kaya sinulat yan para sa atin din ngayon. Para tularan natin kung ano yung ginagawa nila noon. Kaya yung mga lahat po na nagsasalita rito, yung inyong mga cell leader, dapat kung ano po yung tinuturo nila, dapat nakikinig tayo at isinasagawa po natin yun. Ba? Kasi kapag isinasagawa natin yun, magmamature yung ating pananampalataya. ba? Kaya pag hindi po natin ginagawa yun, nakita mo, hindi ka nananatili yung alab ng yung pananampalataya. Hindi ka nagmamature. Kaya nakita niyo, yung pagiging mature, pagiging mature Christian, isa yon sa pagkakaisa na nagpapaalab ng ating pananampalataya. Amen? Sige nga po, palakpakan natin ng Panginoon. Sabi nga po rito, dahil tayo ay nakikiisa, nagiging ganap yung ating pagiging Christian, kaya nanatilit, nag-aalab ang ating pananampalataya, kaya nagbubunga ito ng pangatlo po. Next, kuya. Ayan, pagiging matiisin at matatag. Kapag tayo ay productive, pag tayo ay mature yung ating buhay, nagiging matiisin at matatag tayo. Amen. Siyempre kapag matiisin at matatag ka mananatili ka talaga sa church. Di ba? Kahapon ng uh, pastor appreciation, di ba, uh, pinakilala rito yung mga naging mga matatag na kahit hanggang an, di ba? Yung mga titos and titas, di ba? Yung mga ating mga mga gwapong ano pa, hindi pala mga tatay si Tasyay si at ang lang pala tatay Ron, no. <laughs> di ba? Sila po yung mga noong paman nung nagsimula yung beautiful temple, nagsimula tayo sa beautiful temple, ay nandito na sila. Di ba? At hanggang ngayon ay narito pa rin po sila. Ibig sabihin, dumaan man sila ng mga pagsubok at mga problema, nandito sila. Di ba? Ibig sabihin, nanatili. Di ba? Dito, basahin natin yung talata. sabi ng Roman 15, 5-6, Loobay nawa ng Diyos ng pagtitiis at paggiliw na kayo ay magkaisa ng pag-iisip isa ayon kay Kristo Yesus upang kayo na may isang pag-iisip sa pamamagitan ng isang bibig ay luwalhatiin ninyo ang Diyos at ang Ama ng ating Panginoong Iso Kristo. Ang sabi dyan, di ba, loob nawan ng Diyos ng pagtitiis. Kung ang Diyos ay Diyos ng pagtitiis, aba, hindi dapat lalo tayo. Di ba? Kaya nga makikita po natin, mga kapatid, di ba, yung pangatlo po natin, ibig sabihin ito yung mga hindi sumusuko sa anumang hamon ng buhay. 'di ba? Nakita niyo 'di ba nang umattend kayo ng anniversary, nagtestimony po ron si Neckart at si ina-isa, si Nanay Lina. 'Di ba? Nakita natin yung naging buhay nila, diba? alam nyo naman yung naging buhay ni Kuya Neckart na nagkaroon ng cancer yung kanyang nanay. Tapos siya rin ay nagkaroon ng mga ano ba yung tawag doon parang yung nagbubukol-bukol. Kulani, kulani. Oo, ang dami, di ba? Tapos nagtatrabaho, di ba, grabe. Siguro kung kayo yung tatayo dun sa posisyon ni Neckart, medyo siguro, depende na mahihirapan tayo. Pero nakita nyo, di ba, nandito pa rin si Neckart. Bah, kahit nagpe-pray, yung pray hindi tinugo na gusto gumaling pa yung nanay, pero hindi gumaling, di ba. Alam naman natin na matay yung kanyang mother. Yun po yung makikita natin, di ba, yung tayo yung nagiging ano, no. Ang sabi dyan, loobinawan ng Diyos ng pagtiti sa pag-iyo na kayo magkaisa sa pag-iisip. Di ba, yung bang tayo po ay kahit nakararanas tayo ng ganong bahagay, eh, nagtitiis tayo, nagtiadagaan tayo. Dahil alam naman natin na yung pagtitiis natin, kaya nakita nyo, yung pagtitiis natin, napapanatili mo yung ahalab at yung paglilingkod mo sa Diyos, nandoon ka pa rin. Di ba? Kasi, hindi naman yung mga pagsubok, hindi naman yung mga problema, hindi yung mga pag-uusig, yung mga kakulangan, hindi yun yung mga pag sa ato sa Diyos eh. Di ba, ganun din yung testimony na Nanay Lina, sa kanyang anak din. Di ba? Kaya dito makakita natin, sabi nga po dito, next slide. Kaya, yeah. yan, letter A, mapalakas yung kapwa mananampalataya. Basahin natin yung talata, kuya ano. Dahil dito, palakasin ninyo ang loob ng isa't isa at magtulungan kayo tulad ng ginagawa niya ngayon. Di ba dito kaya makikita po natin, kapag tayo ay mayroong problema, hindi dapat tayo ano po rito ah. Pakinggan niyo po ako. Hindi po tayo, halimbawa, meron tayong isang kapatid na nakita nyo na gumawa ng hindi maganda. ba diba? Halimbawa, sabihin na natin, ng, uh, ng babae, ba diba? o kaya nanlalaki. Ba't ba lagi ng babae? No? Yung babae ba hindi ng di ba? Halimbawa, si, di ba, ng, ng nan babae, di ba? Misan, kinukundi na kagad natin eh. Sa church, sandaan tayo, hindi po tayo nagkukundi na rito dapat tayo rito, nagpapalakasan tayo rito. Hindi mo kahagad kinukundi na yung tao. Kaya nga rito, meron tayong pagkakaisa rito. Eh. ba diba? Sa church dapat na nagkakaisa tayo, nagpapalakasan tayo rito. Kasi mentras na kinukundi na may isa-kisa, pag meron tayong mga kapatid na hindi na nakaka-aten, di ba? O oh, kamusta? Nabuhay ka pa. Di ba? Mga ano natin. <laughs> mga pananalita natin. Di ba? Kaya minsan, hindi pala maganda gano'n, nabibigyan natin ng mga negative words eh. Di ba yung nag-judge nag agad tayo doon sa tao eh. Kaya dito dapat pag meron gano'n, sabi nga po natin yung letter A natin, magpalakas doon sa kapwa mananampalataya. Di ba? Kaya po yung ginagawa natin, nagtutulungan tayo doon sa mga problema at pagsubok na kinakaharap ng mga kapatid natin. Kaya yung yun yung napakasarap sa church, na dapat yun yung nangyayari sa atin. Mga nanay man, tatay, mga kabataan, nakaka-encounter ng mga problema yung mga kapatid natin, ganun po yung ginagawa natin. Hindi tayo nanguhusga, hindi tayo nagkukundina. Nakita natin na nagbibish ulit. Ay, si kapatid, nagaganong ka agad, oh. Diba? Pa, pa pray pray pa, lagi pa umalik. Hindi ganun. Dapat kapatid, di ba? Bigyan mo ng mga positibong mga pananalita. Hindi yung kin kinukundina natin, di ba? Baka, kaya, misa, tayo rin mangyari din sa atin yung mga ganong bagay na yon kasi doon sa bagay na 'yon, nagiging ano tayo, no? Kapag nangyayari 'yung kapag napapalakas, nag, na ano 'di ba? Nagkakaroon ng tiyaga, nagkakaroon ng pagtitiis 'yung tao na kahit meron siyang ganong problema, ay merong nagpapalakas sa kanya. 'Di ba? Merong merong tao na iniisip niya merong taong nagke-care sa akin. Merong tao na mahalaga ako sa kanya. At dapat ganun 'yung ginagawa 'yung nakikita sa atin dito. Amen? Sabi pa ng ibang talata, sabi pa, next, kuya. Mga kapatid, ipinapakiusap din namin na inyong pagsabihan ng mga tamad, pasiglahin ang mahihinang loob at ay ng mga mahina, maging matyaga kayo sa kanilang lahat. Yun po yung ano natin, di ba? Yung mga tamad, amen? May mga tamad ba dyan? Pagsabihan daw yung mga tamad. Pagsabihan na, pagsabihan, ay, wag ka tatamad. Dapat magandang ano di ba? Pag pinagsasabihan natin. Di ba? Kasi, gusto natin mapalakas yung kapwa natin mananampalataya. Kasi nagkakaisa tayo rito eh. Hindi, naman tayo magkakaaway rito eh. Hindi naman tayo magkakagalit dito eh. Magkakagalit ba tayo rito? Hindi. Meron lang tayong mga tampuan pero wala yung mga anong yan, di ba? Dapat meron tayong ano, yung pagkakaisa natin nagtutulungan tayo rito. Next slide. Ang sabi pa ng Galatia, mga kapatid, kung may isa sa inyo na mahulog sa pagkakasala, ay yung pinapatnubayan ng Espiritu ang magtuwid sa Kanya. Diba? Kung ikaw, alam mo, malakas ka sa pananampala, lagi ka nandito sa church, masibag ka dumalo, dapat ikaw yung magpalakas sa Kanya. Diba? Kaya sabi niyan, subalit, gawin niyo yun ang mahinahon. Yun yung sinasabi diyan eh. At mag-ingat kayo, baka kayo naman ang matukso. Next, sa verse 2, magtulungan kayo sa pagbuhat ng pasanin ng bawat isa, sa gayong paraan ay matutupad ninyo niyo ang kautosan ni Kristo. Yan, di ba kaya sabi diyan, yung pasanin ng iba, dapat nagtutulungan tayo rito. Kung merong problema yung isa, dapat magtutulungan tayo rito. Hindi tayo yan, kasi hindi, mga misa, mga salita yan, kasi hindi ka umaaten. Yan nangyari sa'yo. Hindi ganun yung mga pananalita. Diba? Huwag tayong magsasalita ng mga di Diba? Ayan, kaya diba? Kaya nagyan, nagkasakit ka. Kaya, kasi hindi ka kasi umaaten. May mga salitang ano, no? Hindi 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 ka nakikisa hindi ka hindi tayo nagkakas, hindi tayo nakikisa sa mga ganyang ano eh Lalong hindi a-attend uh, yung mga, lalong hindi, hindi dadalo yun. Lalong malalayo sa Panginoon yun. Kaya nga rito, yung sabi nga po natin dito, nagpapalakas tayo ng kapwa mananampalataya natin kasi nagkakaisa tayo rito eh. Isa, ano, one, one, one ano lang tayo, one body, one Christ, ba? Diba? Tayo salt and light church size, spiritual family tayo rito. Pag meron tayo nakikita ng dapat, nagtutulungan tayo doon sa pasanin ng isa't isa. Amen? Letter B, next. Ang pagtulad sa patotoo ng kapwa manan ng palataya. Basahin natin po yung talata. Unang Thessalonica 2.14 Tinularan ninyo mga kapatid ang halimbawa ng mga iglesia ng Diyos sa Hodea, na kay Kristo Yesus. Dumanas din kayo ng hirap mula sa kamay ng sarili niyong mga kababayan gaya rin ng mga taga na inuusig ng kapwa nila Laudio. Sa panghuli natin dito, sabi rito, yung pagtulad sa patotoo ng kapwa manan ng palataya. Amen. Kaya dito makikita natin, dapat tayo po rito, nakaka-encounter tayo ng problema nakita nyo, merong mga testimony katulad dong kay Neckart, katulad kay Nanay Lina o kung nakikita kayo dapat maging hamon sa atin yon di ba tularan natin sila diba? nakita mo uy yung buhay niya di ba siya nga ganun nga namatay ng nanay pero nandun pa rin sa church di ba eh ikaw yung nanay mo eh what's Wal the better but dilagdat lang eh ano parang ayaw mo na kagad umattend di ba ni Rayo lang, eh, parang ang, ang, ang bigat na, siya na namatayan, nandun pa rin. Di ba? Yung mga ganun mga ano, di ba dapat, yung nakita natin yung mga kapatid natin, na kahit dumanas ng matinding pagsubok, problema sa buhay, pasanin sa buhay, nakita mo nandun pa rin. Sabi nilang dito, di ba tularan natin yung mga ganun tao, yung ganun mga mananampalataya. Para ano? Para manatili yung alab, di ba? Ng paglilingkod natin sa ating Panginoon. Amen? Palakpakan natin ang Panginoon. Amen. Alam niyo po mga kapatid, sa ating pagtatapos, uh, sa panahon ngayon, ito po yung topic natin, kasi gusto natin na uh, magpatuloy yung init ng ating pananampalataya. Alam niyo, sabi ko nga na share ko kanina, na minsan po nanood po, nanood po ako ng isang araw lang, ng uh, preaching ni Pastor Jensen Franklin o Franklin Jensen. Yung mga nag kung yung mga nag-encounter noon yung may cobra noon, yung may ahas, yung nagpe-preach. Ngayon may, may, edad na siya. Eh. Ang sabi niya doon sa preaching niya, meron daw pong labing anim na propesya sa Israel. Labing anim. Binasa niya isa-isa. Hindi ko na lahat. Labing tatlo na raw po yung natupad doon. Labing tatlo na yung natupad doon sa propesya ni ng Biblia about sa Israel. Mer ibig sabihin, meron pang tatlo na hindi natutupad. Yung isa, isa ron sa tatlo, kapag ang Israel, ibig sabihin nito, yung pag natupad na lahat, siyempre, magbabalik na ang Panginoon. Isa daw po rito, kapag ang Israel pinagtulungan ng Arab nation. Sino ba yung Arab nation? Syria, Lebanon, Iran, ano pa ba, ba, Jordan, Qatar, mga Arab nation yun eh. Saudi Arabia, Kuwait, di ba yan. Pag yan pinagtulungan, isa yun sa propesya, malapit nang bumalik ang Panginoon. Diba? Pangalawa, doon sa tatlong natitira, kapag ang lahat ng mga Israelita, ang mga Hudyo, bumalik na lahat sa Israel, yun daw po pang labing limon na po yun. At panghuli yung rapture nga. Diba? Kaya dito makikita natin, mga kapatid, hindi ako nananakot, Diba, nakikita natin kasi yung ano natin, yung init ng pananampalataya. Eh. Diba? Nakita natin na, yung mga ba, tignan nyo naman yung panahon ngayon, diba? Napakasama na ng paligid eh. Diba, napakasama na yung isang araw nang nunood ako, diba, yung sa lugar pala namin nangyari, doon sa Mika Pulong, yung isang criminology student, yung pinagtulungan ng mga, eh, napagtripan lang yata eh. Pinagtulungan ng mga lalaki, sampun lalaki, ba diba, pinalo ng ng balto ng uh, hollow 'di ba? Basag di ba kaya na, alam ko na matayon eh. 'Di ba? Tignan niyo 'di ba? Kaya minsan medyo yung teleserye natin bawas-bawas natin, medyo munod tayo ng mga balita. Para makikita niyo naman 'yan, baka magulat kayo. Dumating na si Lord, puro teleserye pa rin kayo, hindi mo nood ka nang nood, 'di ba? Puro opa-opa ng ano, mga uh, Korean na yung mga Korean diyan, 'no? Puro kayo nood na hindi niyo alam baka mamaya dumating na si Lord, nood ka pa nang nood mo isang balita naman ako sa bahay. Ang pinanonood ko lagi balita. Kung hindi balita, NBA 'yan. Mga mahilig ako. Kaya minsan pag nag si Tatay J, ano, eh, nakikinood na rin ako. <laughs> mahilig din ako sa NBA kasi. Eh 'yun po pag ano, 'di ba? Pag sa mga balita, 'yun 'yung pinakita natin. 'Di ba? Yung yung pinakikita ko po no, yung kasi isa, iba, isa sa mga palatandaan din ng pagbabalik ng Panginoon. Yung ang mundo ay pasama na ng pasama. 'Di ba nakita niyo naman, 'di ba? grabe na yung mga nangyayari ngayon sa buhay. Tsaka yung gera, nakita nyo. Di ba? Yung Ukraine, di, tsaka yung Russia, hindi pa rin tapos. Tapos yung sa atin, medyo, eh yung, alam mo naman yung Amerika, ma maano talaga yan eh. Di ba? Tapos sa Taiwan. Tapos, di ba, yung mayroon pa akong, uh, kung nabalitaan nyo rin po ba yung pastor na nakulong ng rape sa Kaluokan. Napanood nyo po ba yun? Oh. Si Chayre, napanood, parang tumatangwa. Eh. <laughs> di ba? Napanood nyo po yun? Hindi nakapanood nun. Yung pastor na palang yon, kilala pala ni Pastor Joel yon. At nung pinakita yung picture, kilala ko rin pala. Na parang nag-meet na kami sabi ko eh. Kasi yung pastor na yon, di ba, alam naman natin, nireklamo siya nung bata, labing limang taon. Kasi yung labing limang taon na yon ay dinala nung teacher niya doon sa simbahan sa pastor. At alam nyo yung teacher, tsaka yung pastor, may relasyon yun. Magjawa yung magjawa. Di ba? <laughs> Tapos ngayon, naanohan ito yung bata. Nung nandun yung bata, yung bata naman naging ano -nung ano? Nung pastor. Di ba? Tapos yung, nung nagkaroon, nung tumatagal, parang nakikita yata nung bata na magbabalaykan sila nung teacher. Ginawa nung bata, kinasuhan siya ng rape. Di ba? Ang sabi nga nung pastor, hindi, mag-ano kami niyan, hindi ko ni-rape yan. Mag, may relasyon kami niyan. Di ba? Tapos ganoon ka. Ang pinupunta ko rito, di ba may relasyon siyang teacher? Alam niyo po, hindi pala yung tunay niyang asawa. Mayroon pa pala siyang tunay na asawa. <laughs> Alam mo, pinupunta ko rito, di ba? Yung lingkod ng Diyos, di ba nakita niyo? Sa huling panahon, nakita niyo, yung link, mga lingkod ng Diyos magiging ganun din. Eh. Di ba? Kaya mahirap din po maging pastor, naman, ba? yung paging pogi mo. No? Mahirap pala, no? Kaya Tatay Jerry, wag ka na magpastor. Hindi, <laughs> yung pinakikita natin, di ba? Yung lingkod ng Diyos, biro mo, nakukuha mo, nandito ka sa, sa harapan ng pulpito, grabe. Meron ka kinakasama na minor de edad. Tapos, meron ka pala unang na tapos meron ka palang, kasal ka pa kasal ka pala, sa so, nasa probinsya pala yung asawa mo. Grabe. Nagagawin, parang wala nang ano, wala nang takot ba? Di ba, wala na bang takot? Hindi ko sinasabi, ganun ako kalinis. Di ba? Para bang makita mo nung wala na bang takot? Paano ka makakaspagsalita doon sa maharap ng tao na ganun yung ginagawa? Alam niyo, nilapit kasi yan sa ano, PCIC, Naghumingi ng tulong doon sa ating, ano, sa ating uh, pastora, si Men Pastora Lydia. Kaso hindi pwede kasi minor na edad yung inano niya eh. Labing limang taon eh. Hindi siya natulungan. Sabi, hindi natin pwede, hindi natin matutulungan yung ganyan. 'di ba? Kaya alam niyo, kaya yon sa paligid natin, grabe na 'yung ano eh. Grabe na 'yung kasamaan eh. 'Di ba? Sabi sa huling araw, 'yung masama, lalong magpapakasama, ay 'yung mabuti, lalong magpapakabuti. Ang inaan ng bibigyan kong pansin rito kapatid, 'yung tungkol po sa ating tema ngayon at sa mga susunod na doon, 'yung keep the burning na manatili 'yung alab ng ating pananampalataya. Kasi anytime na eh, 'di ba? Anytime na pwedeng dumating ang ating Panginoon. Hindi natin alam kung kailan eh. Di ba? Kaya nga yung ating ano na rin, maging seryoso na tayo sa paglilingkod natin sa ating Panginoon. Sa ating huling talata, ang sabi po diyan, next slide kuya, sa Revelation, pag sinabi, tandaan niyo po yung eh, mga kapatid, yung pahayag, wala pang nangyayari diyan. Dito, pag binasa niyo yung Bible, kaya nga pahayag yan eh. Lahat ng nandyan, wala pang nangyayari. Ibig sabihin, mangyayari pa lang yan. Kaya nga yung mangyayari sa mundo, nakasulat na dyan sa Revelation. Ito po ang pinapakita rito kapag nandoon na tayo sa langit. Yung pagkakaisa, yung worship na ginagawa sa langit ay pagpapakita ng unity in the church. Ang sabi po dyan, pagkatapos nito, Revelation 7, 9-10, pagkatapos ito, nakita ko ang napakaraming tao na di kayang bilangin ni naman sila ay mula sa bawat bansa. Tignan nyo, magkakasama ta dyan, ha? Ah. Lipi, bayan at wika. Ibig sabihin, magkakaiba yan. Kaya pagdating natin sa langit, magkakaisa, magkakasama-sama na tayo ron. Di ba? Iba-iba, uh, uh, iba, diba, Amerika, siguro, hindi ko alam yun. Ewan ko kung yung China, makakasama dyan. <laughs> yeah, sorry, hindi naman po. Di ba? Meron maraming mga Chinese na Christian, ha? Ah. Si Pastor Peter Tanchi, di ba? Yung mga meron silang service na pang Christ, na pang Chinese. Hindi naman po lahat. Sabi yan, bawat bansa, bawat bayan. Nakatayo sila sa harap ng trono at ng kordero, nakadamit ng puti at may hawak ng mga palaspas. Sinisigaw nila ang kaligtasan ay nagmumula sa atin Diyos, nakaluklok sa trono at sa kordero. Alam niyo po, sa langit, ganito po yung mangyayari sa atin. Di ba? Isipin niyo yan. Ganyan niyo po yung mangyayari sa atin. Sana po, magkakasama tayo dyan. Amen. Sana po. Amen po ba? Sana magkakasama po tayo dyan. Doon pa lang sa langit yung worship doon, ipinakikita yung unity in the church. Di ba? Iba't ibang lahi, iba't ibang nasyon, iba't ibang wika, pero magkakasama. Di ba? Yan po yung mga iba. Yan yung pagdating ng araw, di ba? Kaya nga, nagsasabi, ama, yung iba, di ba? Dito, napa napaka-iksi lang ng buhay natin dito. Ito, napakahaba, tuloy-tuloy na to. Kaya dito pa lang, magtiis na po kayo rito. Sabi ko sa inyo, tiisin nyo na yung dapat tiisin habang nandito po kayo. Dahil ito, sana narito po tayong lahat. Ang sabi nga po ni Efren Bata Reyes, ano sabi niya? Magkita-kita na lang tayo sa final. Amen. Di <laughs> ba? Dito tayo magkikita-kita. Amen. Last verse, Hebreo 10.25, Huwag nating kaligtaan ang pagdalo sa ating pagtitipon. Di ba? Nakita niyo, pag word na pagtitipon, nagkakasama yan eh. Sabi dyan, gaya ng nasa, nakasanayan ng iba, sa halip palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Amen. Nung binanggit yan, ang tagal na yan, libong taon na, nung sinulat to. Pero ilang taon na po ngayon, dalawang libong taon na yung dumaan. Di ba? Ang tagal na yan. Pero noong palang binabanggit na yon, Di ba? Kaya nga sa Pedro, merong word na sabi, sabi ko, darating ang pano, pero hanggang ngayon hindi pa rin dumadating. Pero tandaan nyo, almost 2,000 years na nung binanggit nung sinula to. Diba sabi dyan, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Diba? Kaya ako, naniniwala ko, nandoon na sa pintuan ng ating Panginoong Iso Kristo. Eh. Malapit na, itinitignan na lang tayo. Eh. Amen? Hindi natin alam kung yung malapit na yon Sampung taong pa yon, dalawang puntaon, tatlong puntaon. Diba? Ang mahalaga dyan, kasama tayo sa pagbabalik ng ating Panginoon. Amen? Sige, tayo po lahat ay tumayo. Hallelujah. Purihin kayo, Diyos. Hallelujah. Sambahin ang inyong ngalan, Lord. Maraming salamat o Diyos sa iyong kabutihan, Panginoon. At kami, Lord, na mga anak mo sa Salt and Light Church, Lord, tinuturuan mo kami kung paano ang aming pananampalataya ay patuloy na manatili at magpahalab. Nawa, Lord, yung aming mga natutunan sa apat o sa limang linggo, Lord, ng serya ng aming ahalab, ay merong itong magiging bunga. At Lord, merong ano, yung merong pong magiging end result sa bawat isa sa amin. Tulungan mo kami, Lord, Tulungan mo kami sa mga lakarin namin sa araw-araw. Tulungan mo, Lord, kung mayroon mang kapatid sa pananampalataya na narito na hindi pa rin seryoso, hindi pa rin nagtatapat sa Panginoon, ito yung pagkakataon. Huwag nang, wag nating sayangin, huwag mo nang sayangin yung pagkakataon na ibinibigay sa iyo ng Diyos. Tignan mo yung lahat ng bawat mensahe na napapakinggan mo balik-balik mo -balik at alalahanin mo nung una mong tinanggap ang ating Panginoong Sokristo. Mga Kapatid, mahal tayo ng Panginoon. Kaya hindi niya pinababayaan na hindi tayo bigyan ng ganitong mga mensahe. Nawa maintindihan mo na ito'y galing sa Diyos pagpapaalala sa ating lahat. Isa puso natin itong mga bagay na ito sa puso natin. Alalahanin natin, kapatid, there is no second chance. Wala pong pangalawang pagkakataon. Walang pangalawang pagsisisi. Alalahanin natin, Panginoon, yan yung nakasulat sa kanyang mga salita. Kaya habang narito pa, napakahaba pa ng pagkakataon natin. Gawin natin yung lahat na magagawa natin na maging masigasig, maging matapat, tayong lingkod ng ating Panginoon. Kung kailangan natin balikan yung mga dati nating ginawa, balikan na natin. Huwag nating sayangin yung panahon na inilaan sa atin. Hallelujah, Lord. Maraming marami pong salamat o Diyos sa iyo ang papuri at paglulahad Panginoon. Sa mensahe, Lord, na natapos ngayon yung aming serye And I believe, Lord, ipapamuhay ng iyong mga anak yung lahat ng napakinggan namin mula nung simulang unang linggo ng Oktubre hanggang ngayong araw Thank you, Lord. In Jesus' mighty name. Amen. Sige po, manatili tayo nakatayo at